araw sa inyo mga brad. Welcome po muli sa ating YouTube channel. Nagpapasalamat ka sa inyo mga brad sa inyong walang sawang suporta at panonood sa ating video. Kahit na hindi gaano tayo kadalas mag-upload kasi minsan wala tayong wala tayong pang-load. Load sa kasi dito lang yung gamit ko mga brad. Wala tayong wifi kaya hindi tayo gano'ng nakapag-upload. Saka yung cellphone ko kasi full storage. Isa lang kasi yung gamit kong cellphone. Salamat sa inyo mga brad sa inyong walang sawang suporta. Sa ating mga subscribers dyan, salamat sa inyong magsubaybay sa mga panahong una hanggang ngayon. Kaya ako nang susumikap mga brad dahil sa inyo mga brad, para makapag-upload tayo ng mga video. Yun pala mga brad, galing po ako ng dahon. Pawis pa. Kasi init ng yung kasi tawag na paghalog ng dahon. Ito pa lang ang dahon mga brad. Yan yung gagamitin namin mga brad, yung dahon. Magluluto kami maya mga brad. Prepare ako ng pang bibingka. Kaya sa mga bago dyan sa ating channel mga brad, kung gusto nyo tulungan natin channel, paki-subscribe naman. Tsaka paki-like sa ating mga video mga brad. Sa isang subscribe nyo mga brad, malaking tulong sa amin yan. YouTuber, mga vlogger. Sana masuportahan yung aking channel mga brad para maabot natin ng kahit 1K subscriber. Abangan nyo mamaya mga brad pag prepare ng bibingka. Unom ka ay 5 ka unom ka upat. O ka na sukar. Tulog tunga. Ngomong tim aning takos. Ting mahala. Gani. Para bay mohangyo na magigara pag mo yung 20 ang balot. Ano naman sila? Gani. Ay, ano gay nang di kami kaya gay. Munong kinandan god. Gamay lagi po yung diferensya. Makabawi lang sa asukal mga kapital ba? Gani. Para ito mga brado.
Ito yung mga iringan eh. Kita. Ha? Kita. Muagi. Mano lang itong mga brad. Mahal kasi yung ano, magpagili na ano yung kudkod. Sayang pambayad. Hey! Mga brad, magpapatubo na tayo mga brad. Tulog sa sukal mga brad. Asin. Kunti lang, kunting asin. Lord, yes. Haluin na mga brad. 5 kilo to mga brad. Mas maganda pag mga brad yung binabad nyo sa yung bigas sa gata. Halo-haloin lang mabuti mga brad hanggang sa mag-mix na lahat. Next mga brad ay buhos na yung gata. Sunod na yung mga brad, gata. Okay mga brad, okay na to. Antay lang tayo mga 4 na oras bago lutuin. 5 hours later. Ay, tubig. Sabi pas 20. Tingnan mo ng pari nga, pari na po na maayo.